Isang napakagandang pagbati pong muli sa inyong lahat na nanonood. Welcome po kayong muli dito sa programang Paglalakbay Patungong Langit. Ako pong muli ang inyong lingkod, Dr. Lucio Ibanez. Makakasama nyo sa ilang oras ng pag-aaral ng salita ng ating Diyos. Maraming mga tao ang hindi naniniwala sa salita ng Diyos, ang Biblia. Hindi lamang iyong mga hindi naniniwala na mayroong Diyos, kundi yung dik mga nagayag na naniniwala sa Kanya ay nag-aalinlangan tungkol dito. Tinatanong nila ang kahit na ano at tumatanggi na maniwala. Sa paglipas ng mga siglo, may mga nagtangkang wasakin ito sa pamamagitan ng di pagsunod doon. Hindi lamang sa pagbabawal na basahin ito, kundi sa pag-uusig sa mga nagbabasa at naniniwala dito na anupat sila ay sinunog sa poste. At yung mga nagtangkang sira nito sa magitan ng mas mataas na kritisismo o higher criticism. pag natin ngayon kung paano ang salita ng Diyos, ang Biblia ay nanatili sa kabila ng walang humpay na pag-atake ng mga tao upang wasakin to. Anong dapat na maging saloobin natin tungkol sa Biblia? Nang panahong iyon ay sumagot si Jesus at sinabi, Ako'y nagpapasalamat sa iyo, O Ama, Panginoon ng Langit at ng Lupa, na iyong inilihim ang mga bagay na ito sa mga pantas at matatalino at ipinahayag mo sa mga sanggol. Matiyo 11.25 Ang salita ay tumukoy tukoy din sa si isang bata o sa sinumang tao na kulang sa kakayahan o pangunawa. Sila'y walang lakas, walang kapangyarihan, mahina. Sila'y simple, walang kakayahan. Kulang sila sa kaalaman, kaya madaling matuto. Ang kanilang mga isipan ay tulad ng papel na walang sulat kahit anuman, kaya anuman ang isulat mo doon ay masusulat at makikita doon. Katotohanan ang sinasabi ko sa inyo. Ang sino mang hindi tumanggap ng karya ng Diyos na tulad si isang maliit na bata ay hindi siya papasok doon sa anumang paraan. Marcos 10, 15. Ang simpleng pagtitiwala at mapagmahal na pagtalima na isang bata ay kumakatawan sa katangian ng karakter na lubhang pinahahalagahan sa kaharian ng langit. Pansinin na sinabi ni Yesus ang maliliit na bata. Yung mga hindi natuto sa mga maling halimbawa ng na mga nakatatanda, mga kasalanan ng pag-alinlangan at pagsuway. Ano ang mangyayari kapag binasa natin ang salita ng Diyos na may ganong salubin. Kaya nga ang paniniwalay ng gagaling sa pakikinig at ang pakikinig ay sa pamamagitan ng salita ni Kristo. Ang tunay na pananampalataya ay hindi isang bulag na kumpiyansa na gagawin kong walang sapat na ebidensya. Ang pananampalataya ay matibay na pananalig tungkol sa mga bagay na hindi natin nakikita. At ang pananalig na ito ay dapat nakasalig sa kaalaman. Isang kaalaman batay sa salita ng Diyos. Ang mensahe tungkol kay Kristo. Bilang paraan ng pagpapalago ng isang nakapagbabago at tumatagan na pananampalataya, walang kapalit ang regular at mataimim na pag-aaral ng salita ng Diyos. Ang tanong, Hanggang kailan mananatili ang salita ng Diyos? Ang sabi ni Jesus, ang langit at ang lupa ay lilipas, datapot ang aking mga salita ay hindi lilipas. Mateo 24.5 May mga tangkaba na patunayan na mali ang sinabi ng salita ng Diyos na hindi ito lilipas. Noong AD 303, nagsagawa si Emperador Diocletian ng Roma ng sistematikong kilusan upang puksain ang bawat kopya ng kasulatan sa pamagitan ng pagkumpiska at pagsunog sa mga ito. Dagdag dito, isinabatas niya na ang kop merong kopya nito ay paparusahan ng kamatayan. Pagkalipas ng maraming taon ng mabangis at walang humpay na pag-uusig, gumawa siya ng isang medalya upang alalahanin ang ganap na pagkapuksa ng kasulatan na may titik na extincto nomine Christianorum. Ang ibig sabihin nito ay ang ngalang Kristiyano ay napawi na. Ngunit ang Biblia ay nandyan pa rin. Nabigo si Diocletian na puksain ang Biblia. Ikalawa, ang kapangyarihan na naghari noong medieval ages ay nagsagawa ng walang humpay na kampanya laban sa Biblia. Ang sinumang natuklasan may, na may kopya o bahagi nito noong panahon yun ay inusig sa pamamagitan ng pagsunog. Ngunit ang Biblia ay nandiyan pa rin, nagbigo ang kapangyarihan iyon na wasakin ang Biblia. Noong AD 1750, si Voltaire, isa sa mga manunulat na tumulong upang palakihin ang ningas ng French Revolution, ay naghambog na siya lamang ang pupuksa sa Biblia. Mapangas na hinulaan niya na sa loob na isang libong taon, ang Biblia ay mawawala na maliban sa ilang kopya na nasa ilang museo. Sinikap niya matupad ito sa magitan ng maraming sinulat niya na naninira sa Biblia. Pero nabigo siya. Nariyan pa rin ang Biblia. Noong 1795, si Thomas Paine ng Amerika, sa pamamagitan ng tuya at paglibak, ay sinikap na wasakin ang paniniwala sa Biblia at naghambog siya na hindi ito lalago kailanman. Ang sabi niya, nasuyod ko ng Biblia gaya na isang tao na may palakol sa kanyang balikat at sinuyad ang gubat at pumutol ng mga punong kahoy. Disto sila nakalagay at ang mga pare kung maitatanim nilang muli, marilang lang gawin ito. Marahil ay sok sa lupa pero kailanman hindi nila mapapalago ito. Anong nangyari? Nabigo si Thomas Paine. Ang Biblia ay nandyan pa rin. At ang tanong, mananatili ba ang salita ng Diyos. Ang modernong scientific criticism, yan naman isa sa mga nagsikap na wasakin ang Biblia at pawiin ito. Mula nang dumating ang modern scientific criticism, mga 300 na taon na ang nakalilipas, ang mga lagad nito ay inatake ang Biblia sa pamagitan ng walang humpay na pagsusuri kinukwestiyon ang bawat bagay, kahit na ano, tulad ng kasaysayan, pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari, kababalaghan, doktrina, may akda, panitikan, Kristo at marami pang iba. Pero tingnan natin ang ilan sa mga iyon. Una, ang problema ng titik na Hebreo. Mabigat yan. Ang pinakamaagad na nasulat na alpabeto ay natuklasan sa Moab noong 1868 ang bato na tinatawag na Mesia o Moabite stone. Ito ay mula sa ik ikadalawang kalahati ng ikasyam na siglo B.C. Pero walang bakas ng sulat na Hebreo mula sa panahon ni Moeses sa ikalawang milenyo B.C. ang natagpuan sa Palestina. Ang konklusyon ng mga kritiko ay ito, ang pagsulat ay hindi pa alam sa Palestina bago panahon ni David at hindi maaring naisulat ni Moses ang Pentateuch. Sa mga katiwad ay iyong unang limang aklat ng Biblia, ang Genesis, ang Exodus, ang Levitico, ang Bilang at ang Deuteronomio sa Hebreo. Kung isinulat niya ang lahat ng mga ito, sinasabing na maaaring ginamit niya ang hieroglyphics ng Ehipto o cuneiform ng Babilonia. 1887. Mga tatlong daan dalawampung lapidang putik ng tawag ay lapida ng Amarna ay natuklasan ng isang magbubukid na babae sa Tell el-Amarna, dalawang daang milyang layo, ano, sa timog ng Cairo, Egypt. Taglay mga ito ang mga nag aapurang sulat ng mga Palestino taga Syria at iba pang pinuno sa Asia, mga nasasakop ng mga hari sa kanaan, sa paraon ng Ehipto na humingi sa kay paraon, Amenhotep III, ng tulong laban sa mga sumasalakay na Habiro o Hebreo. Ang pecha mga labing apat na siglo BC sa panahon ng pananakop sa kanaan sa ilalim ni Josue at mga matatanda. Naging malinaw na ang pagsulat ay malawakang ginagamit na sa panahon ng Exodo nang isulat ni Moses ang Pentateuch. Dagdag dito, ang mga kalagayan sa kasaysayan at kultura ng panahon iyon ay tumutugma sa isang nakagulat na paraan sa manakalarawan sa Pentateuch. Pero ang lahat ng mga dokumento ay nakasulat sa Babylonian cuneiform at walang ebidensya na isinulat ni Moses ang kanyang mga aklat sa sulat ng Hebreo na gaya ng nasa Pentateuch na nakarating sa atin. 1904 hanggang 1905, natuklasan ni Sir Flinders Petrie ang maraming nakasulat sa mina ng Tanso sa Sinay na nakasulat sa hindi kilalang titik. Nang maintindihan ni na Gardiner Cowley Seth at mga iba pa, mula noong 1916, pasulong, natuklasan na ang mga ito ay isinulat sa pinakama, pinakamaagang alpabeto ng mga titik na Hebreo na alam na noon. Mga titik na inimbento sa Sinai ng mga minerong kananeo at tagaidom noong 15 o 16 na siglo BC agad bago ang panahon ni Moises. Mas nahuling pecha, maraming mga sulat sa ganon ding titik ang natagpuan sa Palestina na ginamit noong 2000 BC sa Lachish, sa Shechem, sa Megiddo at sa Bethshemes Bet sa Israel. Ang mga sinulat ay may pecha ng mga ikadalawang milenyo BC at naghahayag na ang pagsulat ng alpabeto na kananiyo, halos kapareho ng sa Hebreo, ay kalat na sa panahon ni Moses. Mali ang mga kritiko ng Biblia. Ikalawa, ang problema ng tagpuan ang patriarka. Ayon sa mga kritiko, ang tagpuang kultural at historiko sa panahon ng mga patriarka ay mali ang pagkakalarawan sa Henesis. Ilang kinila na ang mga lalaki noong unang milenyo BC na sumulat na mga kwento ng mga patriarka ay ginamit ang mga kalagayan ng panahon nila bilang tagpuan ng mga kwento at sa pagbibigay ng malimaling mga detalye ay nagbabadya na wala silang kaalaman sa mga tunay na kalagayan noong panahon ng mga patriarka. Ang pagkatuklas sa koda ni Hammurabi, yung koda ng Hammurabi, koda ng Lipit Star, koda ng urna mo at iba pang koda ng batas galing sa higit na unang mga panahon, ay nagpatunay na ang mga batas na halos katulad ng kay Mueses ay kalat noong mga unang siglo ng ikalawang milenyo BC. Dagdag dito, mga lapida at mga sulat mula sa Nuzi sa Mesopotamia at iba pang lugar ay naghahayag na ang mga kalagayang kultura at panglipunan noong panahon ng mga patriarka ay tulad na tulad ng nasa isang mga istorya ng Biblia. Ang mga tapat na scholar ay nagpahayag ng pagkagulat nang ang mga natuklasan ng erkeolehiya ay nagpakita ng nakakagulat na pagkatugma sa pagitan ng mga tala noong matandang panahon mula sa panahon ng mga patriarka sa Biblia. Si Professor Alfred Hermias, isang mahigpit na kritiko ng Biblia, ay napilitang tanggapin ang ganito. Ang tagpuan ng mga istorya ng mga patriarka ay kasang ayon sa bawat detalyeng mga pangyayari sa matandang kabihasnan kabihas na nang silangan na tinutukoy gaya ng pinatutunayan ng mga monumento. Nagsimula si Wellhausen sa opinion na ang mga istorya ng mga patriarka ay hindi posible sa kasaysayan. Napatunayan na ngayon na ang mga ito ay posible. Kung si Abraham ay nabuhay, ito ay maring sa kapaligiran at mga kalagayan gaya ng inilirawan ng Biblia. Alfred Jeremiah's The Old Testament in the Light of the Ancient East. Mali ang mga kritiko ng Biblia. Ikatlong problema, ang problema ng mga Hittites o Hiteyo. Ang mga Hittites ay hindi kilala sa mga hindi pinanggilingan ng Biblia tulad ng mga klasikong briyegong manudulat Dahil dito, ipinahayag ng mga kritiko na mga alamat ito na kinathalamang ng mga manunulat ng matandang tipan. Sumula noong 1892, mahigit na dalawampung lunsod ng mga Hittites ang nahukay. Nang ilathala ni Dr. Alfred H. Sayes ang kanyang aklat na The Hittites, The Story of a Forgotten Empire. Ang paglago ng kaalaman, ikalawa, tungkol sa batagal ng nalimutang bayan na ito ay makikita sa artikulo ng Encyclopedia Britannica tungkol sa mga Hittites. Ikawalong edisyon, 1860, na binubuo ng hanay na walong linya. Walong linya lamang. Samantalang sa 1947 na edisyon, sampung buong pahina na may dalawang hanay kada pahina ay iniukol sa paglalarawan ng kanilang kasaysayan, kultura at reliyon. Ikatlo, natagpuan mula sa arkeolohiya na ang pamamaraang legal na ibinabadya sa istoryang ipinagpagbili ni Abraham sa Makpela, sa yungib na Makpela, mula sa mga anak ni Heth o mga Hittites, ay tooy na itoy sa mga Hittites. Mali ang mga kritiko ng Biblia. Lahat ng puna laban sa Biblia na binanggit mali ang mga kritiko. Marami pang mga puna, maging sa madangdang tipan at bagong tipan, ang napatunay na na mali. Bagamat, hindi lahat ng mga puna ay masasagot sa ngayon, makasisiguro tayo na ang Biblia ay ating mapagkakatiwalaan. Ang pinakamatibay na patunay ng Biblia ay salita ng Diyos, ay ang mga buhay na binago ng ayon sa buhay ng Panginoong Isus, kung saan ang Panginoon ay hindi makakaabot, malalampasan yon ng Biblia. Nang minsan, nag-usap kami nung aking kaibigan na siya nagtatag doon sa aming bayan ng Praise the Lord Maranatha. Siya ay ano, nagsabi siya na nakakita daw siya ano, ng mga kababalaghan. Doon daw, nung siya ay nakatingin sa langit, merong narinig siya na salita na sinasabi sa kanya kung anong gagawin. Noong mga panahon na yon, ay walang ano, ay wala siyang makain. Kaya pinapunta siya sa tabing dagat. At ano, at uh, doon ay sinabi niya, nakahuli siya ng isda, Napadala daw lang ka ng Panginoong Diyos sa kanya. Ang sabi ko sa kanya, kaibigan, sa akin ang pinakamalaking hiwaga o kababalaghan ay isang buhay na binago ng Panginoong Diyos. Mananatili bang ba salita ng Diyos magpakilanman? Ang damo ay natutuyo, ang bulaklak ay nalalanta, ngunit ang salita ng ating Diyos ay mamamalagi magpakilanman. Ang nihayag na kalawa ng Diyos ang bumubuo ng pagkain spiritual na ikabubuhay ng tao. Ang katotohanan ay hindi nagbabago sapagkat ang may nito ay siya kahapon at ngayon, oo, magpakilanman. Yung mga lalapit sa kanya para sa kaibubuhay ng kaluluwa ay hindi magugutom kailanman. Hindi sila mauuhaw. Ang lahat ng bagay na meron ang sanglibutan at ipinaghambog ang lahat ng nakikita o narinig natin sa ating paligid, yung mga nasa atin, mga bahay, kayamanan, kalusugan, maging ang ating buhay ay magwawakas, ngunit ang salita ng Diyos ay mananatili. Ang sabi ni Yesus, ang langit at ang lupa ay lilipas datapot ang aking mga salita ay hindi lilipas. Mateo 24.35 Oo, Ipinahayag ng Diyos na ang anumang sinabi niya. Yung mga nakasulat sa Biblia ay mangyayari at hindi lilipas. Ang mga patakaran ng kahit na mga pinakadakilang lalaki sa lupa ay magbabago. Ngunit ang mga prinsipyo ng Diyos ay matatag magpakilanman. Sapagat ang Diyos ay hindi nagbabago. Malaki sa 3.6. Dito, binibigyan din ni Jesus ang katiyakan ng kanyang manganihayag tungkol sa inaharap. Partikular na ang tungkol sa kanyang pagdating at sa katapusan ng daigdig. At ito'y makita natin sa Mateo 24.3 at sa buong kapitulo. Kung magkagayon, maaari nating pagtiwalaan ang aklat na binigay niya sa atin sa mga ay ang Biblia. Aking ulitin, ang langit at lupa ay lilipas, datapwat ang aking mga salita ay hindi lilipas. Mateo 24:35. Ating napag-aralan ng mga sumusunod ay nagtangkang wasakin ang Biblia. Si Emperor Diocletian ng Roma noong 303 AD. Ang kapangyarihan naghari noong Middle Ages na sinikap na ng ang Biblia din. Ang manunulat na si Voltaire na tumulong pagdingasin ang himagsikan sa Pransya noong A.D. 1750. Si Thomas Paine, sa magitan ng pagtuya at paglibak noong A.D. 1795. Lahat sila ay nabigo na wasakin ang Biblia. Narito naman tatlong halimbawa ng mga napuna sa Biblia ng tinatawag na higher criticism. Una, ang problema ng titik-Hebreo ang pagkatuklas sa sinaunang titik sa Hebreo sa mga mina ng Tanso sa Egypto ni Sir Flinders Petrie noong 1904-1905 ay, nagpatunay na sila ay mali. Ang ikalawang problema, ang problema ng tagpo ang patriarka, ang pagkatagpo sa koda ni Hammurabi at iba pang higit na una dito, ay nagpatunay na may mga batas na gaya ng kay Moses na alam noong mga maagang siglo na ikalawang milenyo B.C. Dagdag dito, mga lapida at inukit sa bato mula sa Nuzi sa Mesopotamia at sa ibang dako ay nagpapatunay na ang kalagayan ng lipunan at kultura ng panahon ng mga patriarka ay sakto ng nasa mga istorya ng Biblia. Ikatlo, ang tungkol sa Hittites. Mula noong 1892, mga dalampung lungsod na ng mga Hittites ay nahukay at siyang inilarawan ni Dr. Alfred H. Say sa kanyang aklat na The Forgotten Empire. Kaluwa ang paglago ng kaalaman tungkol sa kanila ay makikita sa mga artikulo sa Encyclopedia Britannica. At ang huli, ang legal na paraan ng pagbili ni Abraham sa Makpela mula sa mga anak ni Heth o Hittites ay sa mga Hittites mismo. Ang Biblia ay hindi lamang o hindi salita ng tao. Ito ay salita ng Diyos. At dahil naman dito, kami ay nagpapasalamat na walang patid sa Diyos. Na nang inyong tanggapin sa amin ang salita na pinangangaral, sa bagay, ang salita ng Diyos ay inyong tinanggap, na hindi gaya ng salita ng mga tao, kundi ayon sa katotohanan. Na salita ng Diyos na gumagawa naman sa inyo na nagsisimpasang palataya, sabi ni Pablo sa unang Thessalonica 2.13. Naniniwala ka ba, kay bigan ng Biblia ay salita ng Diyos at ibigay ito sa atin upang tayo ay makapamuhay ng may kabanalan? Handa ka bang sundin ang sinasabi nito? Tayo ay manalangin. Maraming salamat, Panginoon naming Diyos, na kami binigyan mo ng iyong salita na hindi lilipas kailanman. Na kami ay kanyang akain uh, papatnubayan hanggang sa dumating ang pagkakataon na kami sunduin ng aming Panginoong Sus at dalin sa langit na bayan. Tulungan niyo po kami, Ama, at ang bawat nakikinig na mahalin. Hindi lamang ang kanyang salita, kundi ang mismo ang aming Panginoong Isus. At kami iakain patungo doon sa tagumpay sa pagsalubong sa aming Panginoong Isus. Ama, salamat sa pagdilim sa aming panalangin sa pagkatlayt na ito hiniling namin sa matamis na pangalan ng Panginoong Isus. Amen. Kung nais nyo pong magkaroon para ibang kalaman tungkol sa Biblia at sa ating Panginoon, ay kontakin nyo lamang po ang mga numerong nakikita ninyo sa inyong mga screen o kaya bisitahin nyo kami sa aming website at social media pages. Maraming pong salamat muli at ako'y sinamahan. Kaibigan, sana ang mga susunod na panating episodes ay iyo ding abangan. At muli nating pag-usapan ang tungkol sa buhay at kaligtasan dito pa rin kung saan may kaligayang makakamit kung si Kristo kasama mo sa paglalakbay patungong langit. Hanggang sa muli, pagpalain ka ng Diyos na may kapal kay kaibigan.